Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Kasong obstruction of justice, isasampa laban sa ilang nagprotesta sa Hacienda Tinang Concepcion, Tarlac. Pagsusuot ng face mask, dapat pa rin panatilihin ayon sa UP Opta Research. Ilang mga nanay, kanya-kanyang diskarte ano sa hirap ng buhay. Ika-124 na anibersaryo ng kasarinlan, may ibang kahulugan sa mga nahihirap na kababayan ngayong pandemya. 2.76 milyong Pilipino, wala pa rin trabaho ayon sa PSA. At face-to-face job fair, idaraos ng Boles sa Araw ng Kalayaan. Magandang gabi karehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Sasambahan na raw ng kasong obstruction of justice ang ilan sa mga nakiisa sa bungkalang bayan, isang kilos protesta ng mga magsasaka at kanilang mga taga-suporta upang igit ang kanilang karapatan sa lupa sa Barangay Tinang Concepcion, Tarlac. Aabot sa 73 katao mula sa hanay ng mga magsasaka, human rights groups at estudyante ang inaresto at dinala sa Tarlac Provincial Office Concepcion Police Station nitong Huwebes, June 9. Kaninang tanghali, napagkasundoan ng mga nagprotesta at nagtinang samahang Mayon Multipurpose Cooperative na hindi na itutuloy ang pagsasampa ng kaso basta babayaran ang mga naging danyo sa tinatayang nasa 200,000 piso. Ay kay Atty. Mila May Iquesita Montefalco, ang Provincial Prosecutor ng Tarlac. Ngunit makarang ilang oras ay umatras ang tinang samahang Mayon Multipurpose Cooperative sa kasunduan. Ayon sa pahayag ni Atty. Jobet Pahilga, legal counsel ng mga inaresto, may mga palalayain at ang iba naman ay kakasuhan ng obstruction of justice. Sa mga oras na ito, hinihintay pa ang final na resolusyon para sa eksaktong bilang ng mga kakasuhan. Dumating din sa Concepcion Police Station si Commission on Human Rights Region 3 Director Atty. Leoray Belmonte upang kausapin ang mga magsasaka at grupo na hinuli ng mga otoridad. Ramdam na umano sa bawat pamilya ang hirap ng buhay kung pagbabatayan ng mahal na bilihin kumpara sa kakarampot na kita. Kaya mga nanay na kadalasang tumatayong tagapamahala ng tahanan, todo kayod na rin kasabay ng diskarte sa pagbabudget. Narito ang balita. Galing sa diskarte ang isa sa mga umaangat na katangian ng mga may bahay kapag oras ng kagipitan at hirap ng buhay. Si Joan Mercado na may-ari ng isang salon sa Mexico, Pampanga, sa halip na kumuha ng empleyado ay siya na mismo ang gumagawa ng mga simpleng trabaho, lalo pat ilang buwan pa lamang umano silang nagbukas pagkatapos ng 2 taon dahil sa pandemya. Napagdesisyonan niya umano na magtrabaho muli upang maragdagan ng halos saktong budget mula sa sahod ng kanyang asawa. Hindi pwedeng umasa ka lang sa sa trabaho ng asawa mo. So dapat kailangan may extra income ka talaga. Na katulad nito, kailangan nag-isip kami kung ano yung pinakang extra income na pwede namin. Inopen ulit namin itong pato. Maliban sa paghahanap buhay ni Joan, hininto na raw muna nila ang nakagawi ang pagkain o pamamasyal sa labas. Tinanggal talaga namin yung yung lifestyle namin na every week na nasa labas kami, every 15 days pa-massage kami. So, nilest namin talaga yon. So, yung mga bata, siyempre dahil hindi muna namin pinapasok, dahil di ba may nag-online classes muna ngayon. So, sa next na lang ulit namin papasukin. Sa isang grocery store naman na masukan si Panelin Manalastas bilang tindera. Aniya, kailangan niya na rin kumayod upang mabuhay nilang mag-asawa ang 4 nilang mga anak. Bagamat hindi kalakihan ng sahod ay nakatutulong umano ito para mabili ang mga pangangailangan nila sa bahay na hindi lahat ay kayang tustusan ng kakarampot na kita ng kanyang asawa. Iba pa rin po kasi may trabaho yung mga babae kasi yung mga lalaki kulang po kasi. Gaano po ba kahirap ang buhay ngayon, lalo na ang taas ng bilihin? Mahirap po, may nagtsatsagaan lang. Kung diskarte rin ang pag-uusapan, hindi umano magpapahuli si Joan Bernabe.
Wala umano silang trabaho mag-asawa sa kasalukuyan, kaya upang hindi magutom ang pamilya ay natuto umano siyang magtinda ng ihaw-ihaw na nilalako nila ng kanyang mister. Ngayon po kasi, tawag dito, may mga nagtitinda po. Kasi kung magtatrabaho na, galing na po kasi kami doon eh. Nagtrabaho na kami ng ilang taon, ganun pa rin. Mas kulang pa nga. Mas bilib ako ngayon sa mga nagtitinda kasi pag nagtitinda ka pala, yung 400 mong kikitain, pwede mong kitain ng 2 oras lang. Kaya para sa akin, sa mga mas gustong magkaroon ng konti, mag-try silang kahit quick lang, mag-barbecue sa labas ng bahay, diskarte lang po yung kailangan. Maliban sa diskarte sa paghahanap buhay, kinailangan din daw nilang maghigpit ng sinturon kaya nagsagawa muna siya ng budget sa ilang gastusin gaya ng pagkain. Opo, kasi ngayon pag di po natin ginawa kung dati kasi ang isang itlog sa isang bata kasi minsan kulang pa yung isa. Ngayon talagang minsan sila kailangan mo na rin tipirin po. Minsan kung dati ang budget ko sa isang ulam 200 na ngayon kailangan 150. Nandun na lahat naka-budget. Para sa akin kasi, kahit mahirap yung buhay, dapat kasi sa atin din magsimula naman yung hindi natin pwedeng aasa tayo sa government. Kasi kung maganda nga, kung sila mismo hindi makapag-provide sa atin ng opportunity, baka sakaling kailangan nating magkusa, maghanap ng paraan para makapag-provide. Ayon sa mga women rights advocate, ang mga nanay o may bahay ang kadalasang dumadanas ng economic abuse dahil sila ang nakatoka sa pagbabudget ng kakarampot na pondo at pangangasiwa sa pangangailangan ng pamilya. Nitong May 11 lamang ay naglabas ng bagong Suggested Retail Price o SRP ang Department of Trade and Industry para sa 82 na basic at prime commodities. Ang paggalaw ng presyo ay nasa 2 to 10%. Kabilang sa mga ito ang canned goods, instant noodles, mga produktong gamit sa bahay, sangkap sa pagluluto at iba pa. Batay naman sa report ng Philippine Statistics Authority, ang national inflation rate o pagtaas ng halaga ng bilihin sa bansa ay nasa 5.4% na. Ito na umano ang pinakamataas simula noong 2018 at 6.7% naman sa Central Luzon na pangalawa sa pinakamataas sa buong bansa. Sa ngalan ni Jenna Lumbang Parungaw, ako si Arlene Salonga, CLTV News. Halos 3 buwan matapos ipag-utos ng palasyo, hindi pa rin naipamamahagi ang 500 pesos na monthly subsidy ng gobyerno sa mga mahihirap na pamilyang Pilipino. Ayon sa DSWD, nasa preparation stage pa lamang sila pero tiyak daw na may sasagawa ang distribusyon nito bago bumaba sa pwesto si Pangulong Rodrigo Duterte. Narito ang report. Marso ngayong taon, nang ipag-utos ni Pangulong Rodrigo Duterte ang pagbibigay ng 200 pisong subsidiya kada buwan sa mga mahihirap na pamilya. Kinalaunan ay itinaas ito sa 500 piso dahil sa patuloy na pagtaas din ng presyo ng langis at iba pang bilihin. Pero hanggang ngayon ay hindi pa rin ipamamahagi ang subsidy sa 12.4 million households. Tiniyak ng Department of Social Welfare and Development o DSWD na maipamamahagi ang 500 pisong monthly subsidy bago matapos ang termino ni Pangulong Rodrigo Duterte sa June 30. Inaasahan po natin that itong 500 pesos per month na subsidy ay maumpisahan na nga po bago magtapos yung termino ni Pangulong Duterte. Hindi naman nagbigay ng eksaktong petsa si DSWD spokesperson Irene Dumlao kung kailan na magsisimula ang disbursement dahil ongoing pa raw ang preparasyon. Ina-account na po natin kung ilan sa ating mga mahihirap na pamilya ang merong ng mga existing na cash cards upang sila na po yung maunang mapahatiran ng first tranche ng subsidy po na ito mula sa national government. Samantala, nauna nang sinabi ng Department of Budget and Management na ang 500 pisong buwan ng subsidiya ay tatagal lamang ng 3 buwan o kabuuang 1,500 pesos per household. Angelica Cara, CLTV News.
Sa pagbabalik ng CLTV News. Babaeng operator ng drug den sa Mabalacat City, arestado. Upland farmer sa Arayat tumanggap ng knapsack sprayer at binhing palay. Kapitolyo, bibigyang prioridad daw ang mga magsasaka sa barangay na may pondo para sa agrikultura. At a face-to-face job fair, ilaraos ng dole sa araw ng kalayaan. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pa mga nangungunang balita, huli sa ikinasang buy-bust operation itong June 9 ng gabi ang isang babaeng operator umano ng drug den sa South ng Bacal, Barangay Dao sa Mabalacat City, Pampanga. Kasabay ng operasyon ang pagkakakumpiska na hinihinalang droga na nasa mahigit 100,000 piso raw ang halaga. Kinilala ng mga otoridad ng drug den operator na si Elizabeth Buenavista, 42 years old, at residente sa nasabing lugar. Arestado rin sina Sunshine Paniza, 29, residente ng Barangay Severa, Benier Almeda, 34, ng Barangay La Cantula, Melissa Libre, na residente ng Barangay Dao, lahat mula sa Mabalacat City, at Sheila Idos, 23 years old, na residente naman ng Barangay EPSA, Angeles City. Kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang kakaharapin ng mga suspect. Mula mismo sa local budget nakabili ng knapsack sprayers ang Barangay Council ng San Juan Banyo, Arayat, Pampanga na ipinamahagi sa mga miyembro ng New Maria Sinukuan Upland Farmers Association. Nagbigay naman ng counterpart na binhi ng palay ang Department of Agriculture. Samantala ay kay Board Member June Canlas na bibigyan prioridad ng Kapitolyo sa ayuda ang mga barangay na nagbibigay ng pondo sa agrikultura. Si Jenna Lumbang Parungaw, may balita. Doble ayuda ang natanggap ng mga magsasaka na miyembro ng New Maria Sinukuan Upland Farmers Association sa Barangay San Juan Banyo, Arayat, Pampanga nitong Huwebes, 9 ng Hunyo. Bumili ng 75 knapsack sprayer ang mismong Barangay Council mula sa kanilang sariling pondo para magkaroon ang bawat magsasaka ng gamit sa kanilang pagtatanim. Naglaan umano ng 150,000 pesos ang konseho para makapagbigay ng ganitong ayuda. Dito po sa Barangay San Juan Banyo, dalawa po kasi yung aming magsasaka, yung mga namumundok, yung tinatawag po naming upland farmers, at yung mga literal po na mga magbubukid, yung po mga ortilano. So ngayon pong taong ito ay nag-allot po tayo ng 185,000 para subsidy o mga ayuda na ibibigay po sa mga magsasaka at saka po sa mga upland farmers. Kami po ay nagagalak at natutuwa at nararamdaman ng ating mga kabarangay na sila po ay kabahagi sa mga pondo na natatanggap natin mula sa national government. Bilang counterpart ng Department of Agriculture ay nagbigay naman ito ng 287 sako ng binhi ng palay. Inihayag din ni Pampanga Provincial Agriculturist Jimmy Manliklik na tutulungan ng Kapitolyo ang mga upland farmer upang makapag-request ng sasakyan para maibiyahe ang kanilang mga ani. Pwede kayo po nga mag-avail sakyan. Winiban. Nandun ka rin baka rito po, tagbibiyahin niyo po yung kayong produkto na kayo magkasakit at yung kayong sariling sakit. So, panda kayo po. Sa mismong aktibidad na ito, nagbigay naman ng marching order sa Provincial Agriculturist si 3rd District Board Member June Canlas na chairperson ng Committee on Agriculture na bibigyang prioridad sa ayuda ang mga barangay na maglalaan ng budget para sa agrikultura. Pwede din. Pare, tandaan mo yan. Punta din dapat barangay official kaya. Punta may para mo i-budget yan. Kaya barangay. Punta ka lang hindi budget na makalakat para ka rin nag-unsur. Italita na. Makalita na. Kailangan abe-abe.
Ngayong taon nasa higit 80 million pesos na umano ang budget na inilaan ng pamahalaang panlalawigan ng Pampanga para sa agrikultura. Ngunit ang patakaran umano ay magbibigay lamang ang kapitolyo ng counterpart. Kung walang share ang barangay ay wala ding ibibigay ang provincial government. Layon daw nito na ipaalala sa mga opisyal ng barangay ang kanilang obligasyon sa sektor ng agrikultura. Sabi ko na napatakaran ng kapitolyo ngayon, bilang chairman ng agriculture. Pumunta ka lang ang edit budget na rin barangay na makalaan para po kay Mortilano, paano kaya na? Itabla bilang kapitolyo. Tinulad din ang budget. Jana Lumbang Parungaw, CLTV News. Good news para sa mga karehiyon nating naghahanap ng trabaho. Nakatakda pong magsagawa ng face-to-face job fair ang Department of Labor and Employment o DOLE sa darating na linggo, araw ng Kalayaan. Alamin ang mga in-demand na trabaho dito sa bansa at iba yung dagat sa ulat na ito. Inanunsyo ng Department of Labor and Employment o DOLE na nakatakdang magsagawa ng face-to-face Independence Day Job Fair sa ika-12 ng Hunyo kung saan halos 123,000 na bakanting trabaho ang iaalok sa mga job hunters. Magaganap ito sa Bulacan Capitol Gymnasium, Malolos City, Bulacan. Sinabi ni DOLE Region 3 Assistant Director Alejandro Inza Cruz sa Laging Handa Briefing, mayroong higit 95,000 local job opening at higit 27,000 naman na overseas jobs. Parte umano ito ng taunang Independence Day celebration ng Kagawaran kung saan naghahanda sila ng trabaho, negosyo, kabuhayan at business fairs sa buong Pilipinas. Kabilang sa mga trabahong may pinakamaraming openings ay ang production operator, customer service representative, jail officer, loan officer at sewing mechanic. Sa abroad naman, in demand ang mga nurse, factory worker, household worker, karpintero, electrician, mason at cleaner. Magkakaroon din ng DOLE ng Trade at Livelihood Fair, skills demo at livelihood grants, gayon din ang pamamahagi ng sweldo ng tulong pangkabuhayan sa mga disadvantaged at displaced workers na parte ng tupad beneficiaries sa Central Luzon. Paraan umano ito ng ahensya upang makatulong sa mga naghahanap ng trabaho at sa economic recovery ng ating bansa. Ang listahan ng mga job site venues sa buong bansa ay maaaring tingnan sa ble.dole.gov.ph. Kasama si JM De Jesus, Liana Canilao, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Pagsusuot ng face mask dapat pa rin panatilihin ayon sa UP Octa Research. At kandidatong hindi nakapagsumite ng SOSE, papatawan ng multa. BCMs na ginamit ng halalan, kailangan na raw palitan para sa 2025 elections. Manatiling nakatutok at magbabalik ng CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. Sa kabila ng pagbaba ng bilang ng mga aktibong kaso ng COVID-19, dapat pa rin daw panatilihin ang pagsusuot ng face mask sa mga outdoor areas. Sayon po yan sa UP Octa Research. Paliwanag ng mga eksperto na sa state of health emergency pa rin ang bansa at panahon din ngayon ng flu at trangkaso.
Giit nila makapagbibigay pa rin daw ng higit na proteksyon ang pagsusuot ng face mask. May detalye si Paulo G. Santos. Hindi may kakaila na sa kabila ng umiiral na patakaran na dapat magsuot ng face mask, mayroon pa rin sa ating mga kababayan ang hindi tumatalima. Ang iba naman hindi wasto ang pagkakasuot gaya na lamang ng mga inilalagay lang ito sa baba. Masabi lang na naka-face mask sila. Sa lalawigan ng Cebu, pinahihintulutan na ang hindi pagsusuot ng face mask sa mga outdoor areas. Dahil dito, tinanong ng CLTV News ang ilan sa ating mga kabalin kung pabor ba silang ipatupad na rin dito sa Pampanga ang katulad na pulisiya. Gusto ko po may face mask. Kahit wala pong COVID, magpe-face mask pa rin. Para safety. Kailangan po face mask pa rin. Kung pwede na. Saka bakunado na rin po. Kompleto na rin. Ay, meron po. Kasi delikado rin. Kaya ako naman medyo okay na siya siguro. Basta atin physical distancing siguro. Open space naman, di ba? Kung ba, gigiven na po yun di ba? Ayon kay UP Octa Research Senior Fellow Dr. Guido David, kung siya ang tatanungin bagamat outdoor lamang ang pagluluwag sa Cebu, hindi pa rin ito napapanahon. Well, sa ngayon hindi pa siguro dahil may pagtaas ng kaso. So we have to be a bit more cautious now. Pero kung walang pagtaas ng kaso, baka pwede kong masabi na, well, baka pwedeng hindi na tayo maging strict sa outdoors lang. Pero indoors siguro i-require pa rin. 60% ng mga Pilipino ay mas ginugusto pa rin umanong magsuot ng face mask base sa survey ng Octa Research Team. At sa katwiran ng mga ito, ayon kay Prof. David, tumaas na umano kasi ang health consciousness ng ating mga kababayan na hindi lamang sa COVID-19 nakikitang shield protection ang paggamit ng face mask. At doon sa survey actually namin, tinanong rin namin yan, kung wala na bang banta ng COVID, magsusuot pa rin tayo ng face mask, and 60% of Filipinos said yes, they will continue to wear face mask. So may mga 60% of Filipinos who are like me na parang, sige, I mean, kahit sabihin mababa na yung cases, siguro magpa-face mask pa rin ako. Flu season ngayong panahon ng tag-ulan at sa pagkalat ng bagong variant ng novel coronavirus, kailangan pa rin umanong maunawaan ng marami na nasa pandemic season pa rin tayo. Flu season, tapos wala pa naman dito yung monkeypox, pero although hindi naman siya na-transmit aerially, more of direct contact siya. Pero may mga other diseases pa, saka yung pollution. Kaya nga ako mismo, sabi ko naman sa iyo, I will continue to wear face mask. Kasama ako sa 60%. Samantala, walang rekomendasyon na tanggalin ang mandate sa face mask dito sa provincial government ng Pampanga. Ayon yan kay Attorney Charlie Chua, ang provincial administrator at opisyal ng local IATF. Gaya ng umiiral na ordinansa sa lokal na pamahalaan, ay patuloy umano ang enforcement na gawing mandatory ito. Sa pahayag naman ni DILG Secretary Eduardo Año, hindi nila kinikilala ang executive order ni Cebu Governor Gwen Garcia dahil mas higit na kinikilala ang pambansang pulisiya na kailangan pa rin ipatupad ang mandatory use of face mask. Ang enforcement umano na ito ay patuloy na ipatutupad ng Philippine National Police mula sa pagkumpronta at pag-aresto sa mga violators nito sa bansa. Paulo G. Santos, CLTV News. Ipinahayag ng Commission on Elections sa mga kandidato na hindi nakapagsumite ng kanilang Statement of Contributions and Expenditures o SOSE sa deadline itong June 8 na papatawan sila ng multa ayon sa itinakda ng batas. Sa kabilang banda, inamin ng COMELEC na kailangan na raw mapalitan ang mga vote counting machine na ginamit itong nakarang halalan dahil hindi na epesyente ang mga ito para sa susunod na eleksyon sa 2025. Si Angelica Cara, may balita. Nagtapos na nitong June 8 ang pagsusumite ng Statement of Contributions and Expenditures o SOSE ng mga kandidato nitong May 2022 national and local elections. Ang SOSE ay ang listahan ng pumasok na campaign funds at naging gasto sa panahon ng pangangampanya. Sa mga national candidate, 3 presidentiables ang hindi nakapagpasa sa itinakdang deadline. Ito ay sina Ernesto Abella, Norberto Gonzales at Faisal Mangundato, at 2 naman sa mga vice presidential candidate na sina Rizalito David at Manny Lopez. Lahat ng 12 nanalong senador ay nakapagsumite habang 20 sa mga hindi nanalo ang wala pang na-file.
Sa mga party list groups, nasa 31 ang hindi pa rin nakapagpasa ng kanilang dokumento. Ayon sa Commission on Elections, walang extension na ibinigay sa filing of SOSE, maliban na lamang sa mga winning candidates na may hanggang 6 na buwang palugit simula ng kanilang proklamasyon. Batay naman sa Section 14 ng Republic Act 7166 o ang Electoral Reform Law of 1991, ang mga hindi nakapagsumite ng SOSE ay pagmumultahin ng 1 hanggang 10,000 piso. Samantala, bagamat katatapos pa lamang ng eleksyon nitong 9 ng Mayo, ipinahayag na ng COMELEC na hindi na akma pang gamitin ng mga voting counting machine sa susunod na halalan sa 2025. Kung pagbabatayan ng naging performance ng mga VCM nitong nakaraang botohan, nasa 1,310 na makina umano ang pumalya, kaya hindi na kumpiyansa ang COMELEC na muli pa itong gamitin. Mayroon daw 97,000 VCMs ang COMELEC, ngunit 13 taon na umano ang mga ito na inaayos lamang kada eleksyon. Tinatayang nasa 6.7 billion pesos ang kailangang ilaang pondo para sa pagrenta ng mga bagong VCMs. Angelica Cara, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Ika-164 na anibersaryo ng kasarinlan ng ibang kahulugan sa mga naghihirap na kabalen ngayong pandemya. 2.76 milyong Pilipino wala pa ring trabaho ayon sa PSA. At 30 katutubo sa Bataan nakatanggap ng livelihood kits mula sa DTI. Manatili nakatutok at magbabalik ng CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. Ibang kahulugan na ang kasarinlan noon at ngayong pandemic season. Ito po ang pananaw ng ilan sa ating mga kabalen na nagiging alipin umano ng kahirapan dahil sa lumalalang kondisyon at patuloy na pagtataas ng presyo ng bilihin. Ang hiling na ilan sa aming nakapanayam sa papasok na administrasyon, matamo ang tunay na pagiging malaya. Narito ang report. Kilala ang Pampanga bilang lalawigan na nakapagluwal ng mga magigiting na bayaning nakipaglaban para sa kasarinlan. Utang sa tulad nila at sa marami pang Pilipino ang nakamit na kalayaan mula sa mga Kastila. Kaya ipinagdiriwang ngayong June 12 ang ika-124 na anibersaryo nito. Pero matapos ang 1 siglo at higit 2 dekada, ano nga ba ang ibig sabihin ng salitang kalayaan para sa maralita nating mga kababayan? Sa munting barong-barong na ito sa gilid ng sapa sa Barangay San Jose Malino, siyudad ng San Fernando, Pampanga, naninirahan si Aling Diosa Manaloto. Para sa kanya, iba na ang laban ngayon ng mga Pilipino na alipin daw ng kahirapan. Ang interpretasyon po sa Independence Day, tayo po ay totoong nakalaya sa mga banyaga, pero alipin naman tayo ng kahirapan. Dahil po, kaya nasabi ko po to dahil sa aming sitwasyon ngayon na nasa tabi ng sapa. Kami po ay, kumakain ng 3 beses sa isang araw. Pero napakahirap po dahil lalo na yung mga kasamaan ko nakatira dito sa sapa ay walang mga trabaho dahil sa wala pong masyadong pinag-aralan. 5 ang anak ni Aling Diosa. Kahit na pa extra-extra ito sa paglalabada,
kulang pa rin umano ang kanilang budget dahil ang trabaho ng kanyang mister ay hindi pirmihan. At ang masakit pa umano dito ay hindi papasok sa minimum wage ang sahod ni mister na isang pahinante. Kasalukuyan po trabaho ng mister ko ay dito po sa Gandos, pahinante, 380 lang po ang araw. Isang pangarap para sa malayang Pilipino ngayon ang magkaroon ng disenteng tahanan. Apelan ni Aling Diyosa sa papasok na administrasyon, hindi sila malampasan sa mga serbisyo at programa ng gobyerno, lalo't taon-taon palaging nasa peligro ang kanilang lugar sa banta ng flash flood. Na gustong-gusto po namin magkabahay na disente. Dahil kami po ay nakatira dito sa tabing sapa lamang po. At pag tulad niyan, parating na po ang tag-ulan, hindi po natin masasabi na hindi magigiba ang aming bahay dahil dinadaanan po ito ng tubig. Ang kawalan ng trabaho at oportunidad ay isa sa nagiging sanhi ng kahirapan sa Pilipinas. At higit na apektado rito ngayong pandemya ay ang mga kababayan nating nasa laylayan. Batay sa tala ng Philippine Statistics Authority o PSA, lumalabas na 2.76 million ang bilang ng mga Pilipino na walang trabaho noong buwan ng Abril. Katumbas umano ito ng 5.7%, bagyang tumaas lamang sa pre-pandemic unemployment rate na nasa 5.3%. Ang unemployment rate ay naitala sa 5.7% o 57 sa bawat 1,000 na individual na nasa labor force ang walang trabaho o negosyo nitong Abril 2022. Ito ay mas mababa kumpara sa naitala noong Abril 2021 na nasa 8.7%. Sa paunti-unting pagbukas ng lokal na ekonomiya sa bansa, services sector pa rin ang may alok na malaking oportunidad sa mga Pilipino. 45.63 million ang employed dito. Pangalawa naman ang agricultural sector na 10.75 million na manggagawa. At pumapangatlo naman ang nasa industrial sector na may 8.42 million na trabahante. Kung ang datos ng pangunahing sektor naman ang ating titingnan nitong Abril 2022, ang services sector pa rin ang nananatiling bumubuo sa may pinakamalaking bahagi ng labor force na may 58.0% share. Kasunod dito ang agriculture sector na nasa 23.6% share. Samantala, sa pagdiriwang ng Araw ng Kalayaan ngayong weekend, nakaprograma ang Department of Labor and Employment para sa paglulunsad ng malaking job fair. Dito sa Central Luzon, gaganapin sa Bulacan Capitol Gymnasium ang job fair kung saan pwedeng applyan ang iba't ibang lokal at overseas na trabaho. Paolo G. Santos, CLTV News. Humigit kumulang 30 katutubo sa Bayan-Bayanan sa Dinalupihan at Upper Bianan sa Mariveles ang nakatanggap ng livelihood kits mula sa Department of Trade and Industry o DTI Bataan. Ang bawat isa ay nakakuha ng 15,000 peso worth of startup items sa ilalim ng pangkabuhayan sa pagbangon at ginhawa o PPG program ng ahensya. Ang may ginawad na livelihood kits ay binubuo ng mga baking tools at equipment. Magsasagawa ang DTI ng regular na monitoring upang tiyaking sustainable ang ibinigay na tulong. Alamin naman natin ang magiging lagay ng panahon mula kay Ginoong Manny Esguerra, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Cloud. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Intertropical Convergence Zone po nakaka-apekto ngayon dito sa Mindanao. Samantala po ang Metro Manila at nalalabing bahagi pa ng bansa, kasama na po dito ang Pampanga, ay magiging bahagya hanggang sa kuminsan ay magiging maulap po ang papawirin. Mayroon lamang po tayong inaasahang mga isolated cases ng rain showers or thunderstorm. Ito po yung tinatawag natin pulo-pulong mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat. At ang Zamboanga Peninsula naman po at ang Palawan, ang nakaka-apekto naman po dito ay ang ITCZ, kaya po magiging maulap ang papawirin nila doon na may kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog. So ito lamang po yung mga weather system na binabantayan natin na nagbibigay po ng mga pag-ulan sa ilang parte ng ating bansa. Pinag-iingat pa rin po ang lahat.
ng mga balitang nakalap ng CLTV News. Para sa karagdagang detalye, maaari nyo i-follow ang aming social media pages, Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News, Twitter at CLTV36, Instagram at CLTV36 Official. Kung nais yung balikan ang mga programa ng CLTV, pwede nyo pong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Kasama buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si Jennifer Salenda. Maraming salamat at happy weekend po.